So because it's raining, ayan. Pinutakti na ng mga fungus ang aking mga dragon fruit plant. So pagka ganito, wala na talaga tong solution. Kung hindi, ikat talaga siya like this one. Like this one. So ikakat mo siya dito. Ikakat mo siya rito. Conservative ako sa pagkakat ng mga fungo, ang mga stem. Kasi kapag alam kong kaya pa na mabubuhay, hindi namin kinakat. Pero ito, most probably yan. Ikakat na to from here, there. Tapos, ito siguro hindi ko pa ito papakat. Katulad nito, oh, nawawala naman siya eh. Natutunaw siya. So, mag-heal na lang yan by itself. Katulad din sa katawan ng tao, no? meron siyang healing. May healing properties din ng mga halaman kasi mga living organism. Living things sila. Ito Daniel, oh. Ito si Daniel. So, since wala kaming chlorine, yan. So, sabon na lang. Katulad ito. Ito, cut niya yan. Ayan, oh, sige na nga. Hindi na. Ay, pwede pa to. Pwede pa. Ayan, tapos kinaka. Ito yun lang ito. Oo, yan. Yan, malambot na kasi talaga siya. Pinabayaan ni Daniel. Yan, so, pagka-cut niya, wawash niya ulit. I-disinfect niya. So, dapat i-disinfect sa bawat paggupit ng stem. Yan. Okay. Yun ang kalaban natin ng mga dragon fruit farmers pag ulan. Pinafungus ang dragon fruit. Pagka yan pinabayaan mo, ang buong dragon fruit field mo ay talagang mauubos. So make sure na at least weekly, iikutan mo yung dragon fruit field mo. Kung siya ba ay may fungus, at least every... ako every week lang din kasi. Ito kasi ilang weeks ko nang hindi natingnan. Hindi man lang tinignan ni Daniel. Mas maganda dito, ma'am, chlorine, no? Chlorine. Basta ma-disinfect siya. Tapos ito, hindi ko na siya papasunog. Ipapalibing ko na lang din siya. Ito, tanggalin mo na to. I think this is yellow Isis. Tanggalin mo na to. Ito man. Pwede pa yan? Pwede pa yan. Hindi ko. Okay. Hindi namin tinatanggal kapag pwede kapag pa. Kapag hindi pa talaga siya sobrang dinaw. Katulad nito, hindi ko ito tatanggalin. Yan, hindi ko ito tatanggalin. Ipapaspray ko na lang tomorrow pagka umaraw. Ipapaspray ko na lang ng fungicide. Yung fungicide na ginagamit namin ay serenade. Yan. Ito lang. So, between these two, ito ititira namin. Ayan. Itong isa, tatanggalin namin. Matigas lang kasi siya. Ito, yellow Isis ito eh. Ang yellow Isis ay matataba ang mga stem. Ayan. Ang lumito, ang dilaw. So, this one. Ito pa. Okay. Eh, tingin ko ito, tanggalin mo na rin nga ito. This one. So, yun na nga, every week, at least every week, iikutan mo ang dragon fruit area mo para hindi ka putaktihin ng mga fungus, especially on rainy season. Pero kapag ka-summer naman, actually, wala naman siyang sakit. Pagka-summer naman, itong dragon fruit na to, dinidiligan lang namin siya at least siguro once a week. Kapag ka talagang pagka talagang drought o dry yung lupa.
So, ito, may nag-iisa akong kambing. Ayan, maganda rin ang may kambing. Yung kanyang manure ay good din as an organic organic fertilizer. So far, yung kambing namin, hindi naman niya kinakain yung mga dragon fruit. So, talagang mga grass lang din ang kinakain niya. Nagkaroon siya ng sugat kasi binait siya ng dog. Yung dog ng kapitbahay. Sa dami ng kambing ko, siya na lang ang natira. Nagkamatayan. Why? Yung iba nagkasakit. Yung tatlo kinain ng dog. Yan. So, malaking tulong din na may kambing. Na may animal sa farm nyo. Para may ecosystem tayong tinatawag. Right, anak? Smile. Okay. Katulad nito. So, yan. Crowded na siya. Kasi from time to time, merong susuhi dyan. So, katulad nito. 1, 2, 3. So, tatlo siya sa isang stem. So, dapat tanggalin mo yung mga maliliit. Pero yung tingin mong dederecho na matataba ang kanyang stem, yun yung i-maintain mo. Kasi dapat isa lang yung magdederecho. Katulad nito, so sa isang stem na to, meron siyang sumuray, tapos dito ulit. So tingin ko dapat ito ay tanggalin. But it's already going so far already over there. Yeah, so dapat mag-trim ka talaga. Mommy, look. It's already, this thing already goes so far over there. It's okay. Huwag ka mang hinayang na i-cut yung dragon fruit mo kasi mas nakakapang hinayang kapag ka lahat na infect. Okay, so ngayon magtatrim tayo ng vanilla. This is my vanilla plant. Ayan, konti pa lang siya. Bumili ako nito mga 10 pieces lang. Try natin mag-vanilla. Vanilla is the most expensive spice. What's the most expensive? Vanilla is in your vanilla ice cream.